pinupuntahan mo. Opo, binibisit ako doon sa dati. Binisita mo talaga siya. Balita ko po, buntis na yung bagong kinakasama ni Papa Kaloy, nakalimutan mo na kasi siya. Saka, may nakausap po akong bagong abogado. Parang papayag siyang tanggapin yung kaso niyo. Salamat, JP, sa mga ginagawa mo. Pero hindi mo nakalang ito. Hindi na ako makakalaya dito. Hanapin mo lang yung tunay mo magulang. Hindi. Kayo nga ho yung gusto kong makasama eh. Hindi ko ako titigil agad hindi kayo nakakalabas dito. Hindi ka ba nakakaintindi? Tama na. Siguro na sa ibang iba na. Ako hindi na makakalaya dito. Ikaw, meron ka pang pag-asang pagbuti ng buhay mo. Hindi nga eh. Kasi po ganyan yung salita. Hindi nga ako titigil eh. Sabi niyo po. Hindi ka na nalabas kita dito. Ilalaban kita. Yung mother mo na nasa loob ng kulungan o yung adopted mother mo, o paano mo siya natulungan na makalaya? Bali, ang muna pong expect ko lang yung ako ng pinagpang po sa mga muna po sa mga polis, tapos sa mga ibang mga government employees po na yung mga district na pinag daw hanggang sa pinalo sa Candela Governor's Office na lang. Okay. Ano pumasok sa isip mo? At hinamit mo naman yung biological mother mo? Yung pinag-alala ba yung nalilinayan ko, medyo bilang sa pagkakano, kung narinig din po sa situation. Siyempre. Gusto ko rin makumplit yung ano ko yung sarili ko ba, natin ko yung tunay mo nanay, tatay. Uy! Ay, ma'am. Ano mo kasi ang pinabasa mo? Bukol ba yan sa totoong magulang mo? Hindi ko ma'am. Nag-text kasi yung abogado sa tao. Tatanggapin na raw po niya yung kaso ni Mama Elsa. Oh, napakagandang balita naman yan. Pero, pag nakalaya na siya, saan kayo titira? Isasama mo ba siya dun sa totoong mga magulang? Saan na po iisipin yun? Sa isa ba, hindi ko nga po alam kung gusto pa talaga akong makilala ng tunay kong mga magulang. Di ba nga ako, iniwan ako sa ospital. Pero talagang makita yun, ayaw ko pakita. Good morning. Good morning. Ikaw ba si J.D. Santos Ramos? Anak ni Elsa at Tonito Ramos? Opo, ako nga ako. Bakit? Ako si Jenny Chinby. Kapatid mo kay Mama Diana. Wala siya ng usa. Si Mama.
Maybe pictures din nila ito si Mama Elsa ko nun. Ganito rin. Lagi pong nakakulit yung ako. Siguro kasi ano ka man, masama na ang loob mo sa akin. Sana yung pa tayo nagkita. Yung flawless pa ako. Pero bukas, dialysis ko. Pagkatapos ng medyo fresh na ulit ako. Bakit po kayo nagkasakit sa ito? Kung bata ako, lahat ng bawal sinubukan ko. Naging adik ako ng anak. Kaya yan, humigay yung bato ko dahil sa bato. Pero, meron akong pinagsisisihan sa lahat ng ginawa ko dahil sa droga. Yung gawa kasi. Ano po? Siguro nga, inabi nila sa iyo na totoo. Kung iniwan ako ng tatay mo, lalo akong nalulung sa droga. Minsan pag desperado ako, gumamit ko ng pera,